Ang hinahanap na siyong kamay, wala ko anong nararamdaman. Sa ulitin ay magkita, ako ay nagsasayawan. Malapit na masilayan, halika dito sa'yo. Makita ulit yung pag-asa, hindi ka mag-isa. Kumaon ka, magtiwala lang, tiwala lang, tulong at isipan. Makita ulit yung pag-asa, hindi ka mag-isa. Kumaon ka, magtiwala lang, tiwala lang, tulong at isipan. Yan, welcome po sa mga Supremo Barangay Andres Bonifacio Supremo Night. Yan. Kay Sir Gajola and Company. Sir and Company. Pagkakas po sa invitation. Very cozy. First time namin dito. Taga, dyan na lang kami sa netan po. Enjoy. Yan, dyan po mga bandang maharap. So, order na po lang itong beer, pulutan, hindi sa pupasaka. Our next song. Next song, hari ko po si Kuya, nakaka-title po.
Thank you sa, syempre, venue. Popos Hangouts. Very cool siyang place. First time we did it. Serenity. Tsaka na yung ano. Batsakan. Tsakan. Isip na lang ano na. Shawarma. Ni Pugi. Ayos ano. Bicol Petroleum. Experience na yung shawarma. Saka Pro Lights. Vanity Line and UX Broad. Yun. Eh, syempre, si Sir, sa Popas Hangout. Siguro sa ano, sa nagdadaralan hindi. Wala kami sa Pecha 15. Nakaliga na si Miss Bianca. Regarding sa lunching tao. Yeah, may lunching. Ayos. Okay, naku pa po ba't na masunod? Our next song po, alam na galit sumuya. Dahil talong po ka ng pandemya.
Next song, alam mo guys na, thank you po, papasok. Again, salamat po sa nag-invite sa Popas Hangout, si Rami T, tsaka sa mga sponsors. Ay, sila, ano po, mga ato, ano? Kaya si Kuya po. Thank you po, welcome. Welcome, sir. Welcome po, sir. Welcome po, welcome. Habang po nagbabagay-bagay, again, welcome po sa Popas Hangout. And Paringato, Merry Christmas. Sana itaw na kayo si Kaya ang nagad ni Yang ni si birthday. Ang kaya ng birthday. Saka Ay, nabunyagan na. Lupito naman talaga. Yan, survey na ay nakantaan sa Buya. sa mga sponsor, thank you. Sa Popas Hangout, sa Rami Team, Bitsakan, sa Warner Pogi, Viva Petroleum, Prolights, Vanity Line, UX Production, and sa mga banda, sa Ross, sa Super Gita. Tsaka sa mga nag-organize, salamat po. Tinisoy, Rocky Jacks. Salamat po mga next song po, alam mo guys, sumuya po, title po, kapos yun. Again, at sa muya, title Professor. At our last song po, alas kalam na po naman kung bandang mga sunod sa mga daan.
kay Eric, hello, kay Mickey, sa Gimusang Banayang, isa lang po sa hangout. Pupas hangout, salamat po sa sponsors. Our next song po, last song in our original title po, Maskalong. Sabi ko sa'yo